Dahil sa akong kampod kapon. Okay, ano lang yan? Naman siya sa kalibo mo lang mo ron. Ano? Hindi, may post lang. Tanami si ano, kapamalakad at kalibo dati si William, tanami. Oo. Abong asin siya. Si Mirsa na eh. Umabot. Oh, ganyo ide man. Oo. Diba? Lagi na problema. Lagi na problema. Kapos ano. Kapos na sa ano. Siguro ang hugtan siguro na. Yo, production, signal light report.